nagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapon. Ang hapot, hanggang na ng oras ngayang brownout, hanggang pong alas 6 nin banggi, 6 to 6 ang brownout ngunyan. Halos buong segundo distrito Kanalbay, as in parte kang primer distrito Kanalbay, dahil pong kuryente ngunyan aldaw. Ang mga brownout na yan ay hatid sa inyo ng NGCP. Preventive maintenance ng NGCP kung natakita brownout ngunyan. Anhapot, ano ang masasabi nindo sa pagkandidato ni Presidente Rodrigo Duterte bilang senador? Ano ang opinion mo sa pagkandidato ni Presidente Rodrigo Duterte bilang senador? Ano ang opinion mo sa pagkandidato ni Presidente Rodrigo Duterte bilang senador, mga tugang kan Pilipinas? Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Primerong opinion. Hello, good morning. Hello, sir. Yes, Morning, sir. Henry. Good morning. Ano po ang sa imong opinion? Para alas lang, sir. Oh. Namiss lang kita. Uli pa lang kaya ako ngunyan. Sir Henry, may hapot lang po ako. Yes, Migo. Ano lang ka talaga? Kanang tunay. Ano po ito so vaccine niya na, ano ito, 2 days na o 3 days po? Sa LC3 Buda ay astro may vaccination mo niyan, Migo? Ano, holiday po yan? Ay, daikuan. De garing ki news kong holiday iyan. Daing bareta eh. Sige, tahapotong ko si Pading Martabi, Migo. Na non-working holiday yan para makapabaksin ta ako. Kasi hindi ako nakakapabaksin ta. Oo. Weekly po, iba-ibang lugar po ako. Tulong Aldo, baga ito, garit... Yung anik, kung ako man holiday, 29:30? ma-absent po ako. Oo. Sige, tapotong ko si Pading Martabi. Kadangog ka ngunyan sa radyo? Eh, panagdang ko kaya lang, mahali na naman kaya ako, Oo. Lagunoy na naman po. Oo, na si Pading Martabi. Ang putong ko tulos para madangog mo. Yo. Ay, sir. Pero talaga, Migo, na-miss mo talaga ako. Na-miss ko sa DCGB, sir. Kanan tunay. Okay. Kaya ako nakakadangog naman. Uy, tiyan ako nag-uli. Ayo. Okay. Ay, sir Henry, so ano ka pala, reaction ko naman sa apot mo, baga na natamanda. Ang opinion mo? Si Duterte. Ano ang masasabi mo sa pagdalaga niya bilang senador kang Pilipinas? Pag langgana yan, remate si Gordon. Sa bagay. Sige. Oo, okay. Pag nakataw ko ngayon sa sinit, siya naman yung kakastahan ko ngayon. Okay. Sige, Migo. Salamat Sige ka. po, Sir Henry, iyo po kaso mapabaksin kaya ako ta. Iya po. Hindi po kaya ako naglalo sa border. Iya po. Sige po, salamat. Okay, Migo. Salamat. Alright, sige. Okay, Padingmar. Simbag tabi, Padingmar. Holiday ba yan at 3 araw na yan sa vaccination tabi? Go ahead. May request ang nagkapirang mga sektor na gibuhon na national regular holiday. Okay. Or special holiday. Oo. Ang November 29, 30 hanggang pitsa 1. Yes, tulong aldaw. 3-day vaccination day na tanahan. Pero, day pang pahayag ang Malacanang. Dahil paano pa de? Anong obheto natin nagplano ka na 3D? Bako oralo kitang barakuna sa palibot ha? Para mas dakol na sabay-sabay ini na simultaneous. Nationwide pa de? Roger, Nationwide. pati nga ni magkakasbago sa barita ta na pati mga gurang na Iyo. babakunahan ng third dose. Iya. So kasabay dyan pa di sa booster? Roger, pero aramon tayo ni sa DOH anong magiging guidelines yan eh. Iyo. Tangani na masiguro. Iyo. Pagkatapos, Oo. tigahabol ka rin bipit may mga bakuna kayang pa-expire na eh. Iyo mananggad. Iyo man. Tapos Tama man. naning Dapat magkano yan. maabot na ang herd immunity bago mo magpasko. Oo. Nanganing maturusan pa. Oo. Yan ang mga pinakang obeto kayan po na tulong aldaw na pagbabakuna. Ayun. Di ba Yun. sinasabi? Okay.
Pigalat akong mag-declare ang Malacanang di. Si holiday. Kung holiday, anyway, ang kung Lunes, Martes, ay, ang 30 baga pa di, Bonifacio Day. Roger. Holiday man talaga eh. Roger. Ang pwede lang na... Yung pitaon at saka 29, tapiga po din na itong ipit. Oo, desisyonan. So, 29 and December 1. Roger. Oo. Okay, thank you pa di ah. Okay, sir. Sige. Salamaton. Thank you so much. Pading Mar de la Cruz, Newsroom, kan DCGB. Dahil po mga tugang ki pahayag pan Malacanang kung holiday yan. Pero ang sigurado kita, ang November 30 po, holiday yan, mga tugang. Kaya, kung yan may sabay dyan sa National Vaccination Day, mga tugang na tulong alo na surnudan, adi mas maray. Okay? Hello, good morning. Hello. Ay, makusugon ang feedback. Makusugon pa ang feedback, ma'am. Baba tabi ang volume kan sa imong radyo. Ay, nasabi ako. Oh, pakipaluwi-luwi at tabi. Di mo lang paglipat sa ibang istasyon. Ayun na, Okay na. O sige, opinion po. Go. Tapos mo ba yan kay Ah. tungkol kay Presidente Duterte? Ano po? Opo. Ang sibag ko kaya, karoon ka ini, hehehe. Alam na. Nakulo ng biliw. Duterte man girara iyan. Masira mong ka manay kuluton sa singit. Ano? Wara. Namibidan mo tulong ako. Diri masira mong ka talaga kuluton sa singit. Ano, sisimbagon mo sa kuya. Ayun mo nga. Tatlo man lang yan eh. Oo. Duterte man giraray. Mas yaring kayo nakulo bagang biliw. Sailing mo, magana daw siya bilang senador. Siguro diyan sa ano niya? Honest opinion mo. Anyway, opinion man sana, perception man sana. Sabi ni Dad? Magana daw siya bilang senador. Yung ganang simbag ko. Siguro diyan sa abilidad. Makuliton man ako, adi. Makuliton man ako mag-apot. Makulito ka man yan. Okay, sige po. Salamaton. Salamat. Sige, sabi. Okay, bye-bye. Yes, thank you. Yan ha. Opinion sa Anapot sa DCGB. May panahon ka ito, o madali lang ha, may tawag pa. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning, baby girl. Namiss talaga kita. Opinion, baby girl. Anong masasabi mo sa pagkandidato ni Presidente bilang senador? Ganda naman ang pagka-presidente. Senador pa lang. Selling, umaga na siyang senador. Nanggana nga nila presidente. Senador pa rin, nanggana. Pero ka rin, dagit ka? Dayman. Pagod ako, dagit ka. O yung selling mo, saan masasabi mo? O di araw kan dati. Anong araw kan dati? Ang day sumunod mo mudahon. Okay, baby girl, salamat ha. Okay, bye. Sige, bye-bye. Pangyari sa mga baga. Ito, reaction ka para dangog ta ha. May panahon ka ito na nagpaparasabi siya gusto niya na magretiro sa politika. Pagdalagan niya naman, saro na naman na nagkapatunay na wala siyang sarong tataramon. Parehas lang kang mga promeso kang nagkakampanya sa pagka-presidente, consistently inconsistent, puro politics. Yan. Sabi po yan 7900. All right. Christmas song this minutes is 97. Iba man ang suggestion kay ini. Baka nga pwedeng ang programa mo simulcast sa OKFM. Nga nga nakakadangog kami permiki mahiwas. Dahil man po ako pwede sa OKFM. Bako po pang FM ang boses ko. Sige po, gumana ng suggestion ha. Nag-text siya ka sa bagong agas ako na 6:30 buda ngunya naman. Sige po, ilingon tapo ko noon sa imong opinion ha. Suggestion tungkol sa bagay na isimulcast ang programa ta. Nga, paano sa ibang programa? Sa programa ko saan ang gusto mong isimulcast ha? Okay, ito. Observation. Ang dayaram mga media, promotion COVID-19 na maraming tao ang nauyam. Promotion ng COVID-19 ng ibang media o post sa COVID. Kaya naman,
alisin ng lawyers ang trabaho ng doctors kung sasadyain sa ibang bansa na may laboratorio na, nag-herd immunity na, lalo nag-surge. Stop now. Vaccination. Ay, iba man ang reaction mo, tabi. Ang apot ko, iba man duman sa. Iba man ang simbang mo sa apot ko. Kung sa pagklase, ikis yan. Iya ba? O, sige. Pero anyway, binasa ko sa imong text nga hindi ka sa kuya magkulog kibuon. Okay? Karapatan ni Duterte na tumakbo sa pagka-senador, pero ang motivation niya is questionable. Pirang beses na siyang nagtaram na gusto niya nang mag-retire sa politics. Dahil siya nin sarong tataramon, I really doubt his motivation. He cannot be trusted. Yan. Sabi ni 2855. Alright. Another one. Si Duterte, pag nanggana nin pagka-senador, siya ang gigibuhon na Senate President. Yan. Okay. Kuya Hen, lahat na tayo may karapatan, kaya okay lang na tumakbo sa Pangulo na senador. Marami din siyang nagawa sa ating Pilipinas. Shandy po. Yan. 1970. Ang hapot niya, sandali. Huwag mo itong isingit na mga local politicians, ha. Hindi yan pinag-usapan natin. Diyan kayan, nagkauruyam sa kuya iyan na mga kandidato to sa lokal na, di ba? O, palaton mo sa hapot tungkol dyan. Yo. Hapoton ko, sa mga manorin, mahapot man kita kan mga kandidato sa probinsya Canalbay, sa Legazpi, sa Daraga. Yo. Kaya nagkandidato si Presidente, tamadulag siya si Duterte sa kaso niya. Hampangon pagwara na siya sa pwesto. Sabi ni 8642. Sir, kung magana yung senador Senate President, si JMA speaker, ano pa ma? Nagdalagan si JMA niya na congresswoman. Padingmar? Nagdalagan si JMA Padingmar na congresswoman gararay sa kanya. Nagtapos na baga ang term kay ni. Si Direk Edwin. Angel, nagdalagan si JMA na congresswoman, nag-file gararay siya. Sika daw nga niya. Kasi JMA kaya, tapos na ang term, nagpaingalo na nga ni baga case. After kan naging speaker siya kang house, dahil naman siya nagkandidato, tatapos na siyam na taon niyang term, tulong terms niya. Nagkandidato pa rin si JMA na para presidente, para congresswoman gararay sa Pampanga. Pero dahil kung nadanguga, madali lang. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Ano pa ang sa imong opinion? Ang nahihiling ko dyan, ang pinaka-purpose talaga ni Duterte, kaya nagdalagan ang para senador, kapag nanggana yan, hindi buo na siya. Tapos, Oo. ang speaker of daw, sa mga kakarampi magayan sulakas, tapos sa partid ni Duterte. Okay. Siyempre, makakalawas yan, ang gusto siya sa mga kasi niya. Hindi naman siya pili magdalagan si Vice, babanga sa buto ni Sara Duterte. Okay. Hindi makakayag na siya ama, kapag di siya ate. Okay. Yun ang decision ko yan. Sino mo lang yan? Opo. Tama ko. Certificate para senador ka para maandun sa mga kaso ka. Although baga bossing, ang senador baga dahil mang community from suit. Yan ang sabi yan, sabi ko. Opo. Salamat, bossing, sa opinion. Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Paring maragdalagan si former president, Iya tabi, BP. Congresswoman. Second District Ayo. kang Pampanga. Tama so, sinabi ko sa bago na inot baga nagtapos ang term niya, di ba? Nagpahingalo lang siya sa sarong term. Pero dahil biyang BP. Ha? Dahil pa. Di, pamisaro pa siyang term? Roger. I see. So, kung nagdalagan man ang siyang ngunyan, siyempre manggagana siyang congresswoman, di ba? Roger. Kung mangkalaban niya medyo maluya man. Kung gumana si presidente, ito ang dating presidente kang Pilipinas, ang nasa kongreso kang Pilipinas. Roger, ang bana baga. Pwedeng magaw sa speaker. Iyo man ang ganda, no? Iyo man ang ganda, di. Kaya pigpa para convincer si Bongbong tsaka si para magtandem. Takunyaon siya sa lower house, may pursaman si Jimmy, naging speaker na nga ni baga, di ba? Roger. Tapos kung si Presidente Duterte manggana, yaon man sa Senado,
Hindi ba sindang dating presidente kang Pilipinas? Roger. Yun. Okay. Tapos may sarili pang PNP at saka sariling sundalo. Oh. Tapos sa kanila pa ang Supreme Court. Oh. Ano pa man? In the rest is history. Out na. Okay, thank you pare. Di ba? Oh. Ang boses Nagdalagan pala si Jamie Gira na Day. Ang boses kan uwan. Kan si Speaker Velasco Bagabuna, Speaker siya to, si sa Mindanao, si Pantalyon Alvarez, di ba? Nagpasuway sa kuan baga. Di ba? Kaya nga din nakatuko si Jamie Keto bilang Speaker kang House of Representatives. And remember, mga tugang na ang Senado, ang Senate President, yun ikatulo po yan sa pwesto sa, tama ba, sa roll-on, succession. In case na may mangyari sa presidente, as in vice presidente. Yan. Okay? Tapos gari Chief Justice or Speaker of the House. Idalingaw ko na sa kuyang nadalan sa political science kito sa Constitution. Nagdalaga na senador, tabo niya makulong. Nagpapasiguro kan buhay niya, kaya maski dapat ipahinghalo niya na daipa. Ayun. Okay. O di yan, tabi. Ang mga opinyon, mga tugang kan mga namamanuaan. Hindi po sa tuya na programa. Okay. Ang apod kan mga taong yan, ganid, hirak man kang Pilipinas. Opinyon ni Architect Leo. Pag nanggana si Duterte, siya ang masubstitute sa kamugtakan ngunya ni Senadora. Iba man ang opinyon kay ni. Senadora Laila de Lima? Talaga? Nakakulong baga si de Lima ngunya. Okay, sige po. Sabi ni 7034. Alright, another one. Kawang gawa na lang ni Duterte ang senador to lead Senate to face enemies in the Senate. Ayan. Okay. Sabi po yan ni 2530. Ang boses kan uwan. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwan. Henry M., pwedeng ang uwat mo, gibon mo lang na utaw, gari mas magayon man kumpara sa uwat. Ayun man, pwede man uwat, tao. Kabaligtaran baga, uwat, tao. Pwede man na utaw. Tama nga si Mayor Isko baga, Yorme, Mayor, Yorme. Pwede, sige tayo pa-edit ko. Pero pwede ang boses kang utaw. Utaw. Sige, salamat sa suggestion. Maray. Thank you po, noted po sa imong suggestion, ang boses kang utaw. Pwede. Pwede mananggad. Pwede. Okay. Sige po. Thank you sa mga opinyon sa programang po. Jimmy Nasalita, mga tugang may dagdag na report. May kinaraman daw ini sa kurulang na warning signs. Sabay dining sa Ginubatan Albay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat na BBP. Maray na aga sa mga paraan tabay. Ongoing sa ngunyan, wala to na mga proyekto kan DPWH, road widening, asphalt overlay. Ngunyan, so asphalt overlay, sukurit na harapot, kuno rin inikukururitan, Pulanggi, Uwas. Opo. Tagkot sa mo niya, negative patabi, BP. Wala pa? Tapodang ko daw si Kwan? Tapodang ko daw si Ate Kwan? Si Ate si Ate Lucy? Tapodang ko? Sige, go ahead. Habang nag-report ka. Di man sa banuan kan Ginubatan, party kan Travisia, nag-asphalt overlay. Sa may moms, nag-road widening. Kunyan, mismong si Kagawad Randy Gata, aral daw, haros nag-aagi sa lugar na ini. Iyo ang pataramunta tabi BP sa sitwasyon. Naigwa na ni na-disquido dige, may nagadana, dahilan sa kakulangan, mga early warning devices. May early warning device man, so yilo bagang caution, may ngaran caution. Sa tangod mismo kan shoulder na ararumnan may pangko na. Teka na kumbangge
diretso ka magyaray mahulog maski may early warning sign Oo. na yellow nya. Okay. Minsan maparuson baga, napuputol, o kaya may magkaraw, wala na so kwan, warning sign. Yung digdi si kagawad, Sige daw. para hindi ka tata, may pangapudan siya sa contractor siguro, and sa DPWH. Kagawad, live kita sa DCGB, sa ibang niya, si BP Henry. Kagawad Randy. Good morning, Sir Henry. Yes sir, good morning po Kagawad. Ano po ang pinaka main concern diyan na dapat aksyonan kan DPWH tabi sa kakulanganin warning signs? Yes po, Sir Henry. Apo. Because ako po everyday nag-biyahe pa Legazpi, some of my business po. Nariparo ko po, nangunyan po nag-widening dito sa Ginubatan. Kulang po kita ng mga early warning device dito sa highway. Apo. So, na-concern po ako as Committee on Transport. Actually, nung 5 months ago, nag-request na po ako na kaagan yung mga light ni paggabi para para maaaraman sa mga tao na mga motorista na may construction going on, may pagibo. So, pero ngunyan, parang nawala na naman. So, makatakot po yan, Sir Henry, because medyo open na baga po nga na ang albay, nakul na ang biyahero. Correct. Di po may ma-accident, di na po, dahil na sana po kita maghalat na may ma-accident di na grabe para kita mag-action sa mga warning devices. Okay, so ang kaipuhan tabi dyan, so garo kinakaipon mga warning signs habang nag-widening, ano tabi, Kagawad, tama? Yes po, Sir Henry. Siguro dapat kasabay na gayud lugod na pagkatapos dapat may kurit na ano tabi, Councilor? Yes po. Ang ilaw po lang po sa mga parang ilaw baga po para sarado. Siyempre, nung nag-widening sinda, inali ninda sa mga street light. Yes. So, talaga po. Delikado po yan sa mga, especially po yung mga nagamotor. Kaya makikinak mga baga, basta mga Christmas, kung ma-aksidente, gastos, or guwaman lang po yan. Ma-hospital o magadan. Iyo baga. Kaso rin patabi, Kagawad, yan na-obserbaran nindo? Actually po, Sir Henry, haluin na yadi. Kinahurong ko na po sa mga engineer sa adi regarding sa ading early warning device. Nag-promise na sinda sa ko. Actually, gibo maninda, pero ngunyan, nawara na naman. Ayun, siguro, parumdo ko naman sinda. Iyo po, Kagawad. Okay. Kagawad, madali lang po. Tainapudang ko si Ate Lucy Castañeda ng DPWH, ang PIO sa regional office, para may paabot ang concern ta. Hello, Ate Lucy. Hello po, mali po yung number. Ay, sorry, sir. Sorry po. Mali. Sorry po, sir. Sorry. Okay. Bakit ang nakalagay dito sa Punboko, Lucy Globe? Bakit? Dali lang. Iba Kagawad so naapunan kong numero. Pangyari. Okay, so with that po, Kagawad, ang sabi mo, sabi ni Jimmy Casabago, ikaw nakiin ng aksidente pong nangyari dyan? Yes po, dahil may na-aksidente na po. Actually, kadakalan po sa mga motor. Mga motor po. Mga motor. Apo. Ay, okay. Ay, cannot be reached ang number, sarong number ni Ate Lucy. Okay. Anyway, Kagawad, ako na po ang bahala. Tayo paabot ko po sa DPWH yan na concern nindo. Tanganay po na ma-advisean po sa kontraktor sa lugar na yan. Thank you very much. Thank you very much po. Yes po. Welcome po, Kagawad. Salamat po na maray. Ingat po kamo. Opo. Thank you po. Yes, welcome. Jimmy? Jim? Hello, Bibi. Yes, go. Sure po kung nakalib kayo ito si Ma'am Lucy. Kaso number niyang smart, cannot be reached. Nakalib kayo ito. May number akong napudan na nakapunbok sa ko na globe ni Ate Lucy. Iba man so nagsimbag. Anyway, basta na-text ko na lang sa smart niya. Ayan. Answerable ka. Si Sir J. Acuña. Si Jay na ako niya. O takuan pala niyan, ano? Siya ang pointsman baga. Siya ang commander digdi sa highway. Iyo pala, ano? Si Pactolos ito si Sir J. Iyo mananggad pala. Ang concern kayo so kontraktor, ang nagluluwas digdi, gari nagtitipid. Iyo. Okay, sandali lang Jim. Matao din na si Amigong J. Migo, si Henry Tabi. Opo, pasensya ka, nataon der ka. Nag-programa ako diretso, ano? Binigla mo ako, Sir Gary. Biglang kuminyan so. Harap kayo ni pare. Si Kagawad Randigata, kauro ni Jimmy Ngunyan. Tao dyan baga sa may ginubatan pala. May widening dyan. Pigiagihan mo man kayo din oral daw. Iya po.
Sabi ni Kagawad Randy, observation niya, kulang na po king mga appropriate na warning signs. Okay po. Tapos gari may na-aksidente na nga ni po na nagbumotor diyan. Kaya lang gari mananggad under nindo na sa 3rd district. Baka po pwede na ma-facilitate makatawag instruction si DE para po mapakiurunan sa contractor na magbugtak po kitama ng mga warning signs. May na-aksidente na da po, tabi amigong Jay. Okay, tabi sir, kung i-relay ko po, may naman si project engineer diyan. Right away sir, karunong ko po. Salamaton migo. Uni si Jimmy nga ni, human observation talaga duman. Buda sa rupa, I don't know kung sako po nindo ini na pag-request dito sa contractor na dapat may kurit na yan. Ito po kaya, Sa region yan, ito kayang sinuman sa itong sukuan, arin po yan na big-mention. uni pong sa kwan, ini bagang sa ginubatan, may widening ini. So, pagkatapos kang widening, dapat gid isunod tulo so kurit. Ayaw po sa mga pavement markings. Oo, ta importante ta. Kung may wasununon ang tinampo, di mo na aram kung hain na suk kabanga kan kabanga. Di ba? Hindi sir, ayaw po. Kaya yan kaya sir, kung isipon, ang bigapod beda na edge line, di pa kita nagkakuha ng edge line, tako minsan kaya, natatamaan ba pag nag-widen, makakuha man sa naman. Kaya di pa pinamigo na silang matapos ang pag-widen din na. Titapos mo na, di pwedeng garo temporary sa ng pintura na ngaya kung anong brand yan na pintura. Pwede man po siguro. Ay, ipaabot ko pag-lalay kay DE. Temporary lang pa rin. Utong sa Pulanggi. Nadang gusto nyo si Jimmy na regional office pala nito. Iyo po. Regional office. Oo. Hello, Okay. Bibi. Yes, Jim. Iba man ang concern ni Kagawad o ni Tabi, tanganing madawag ni Sir Jay. Sige. O Kagawad Randy. Yes, good morning, Sir. Good Opo, morning po, Sir yeah. Henry. Ang concern ko po, Sir Henry, may ongoing po sindang cementing dyan sa shoulder. Kaya may mga ararumon po yan. Wala sila ning early warning device. Opo. Sa states na duman ako sa Amerika, 500 meters, sigo ng warning. Hindi, Yes. di mo po aram. Ang nakakaagrang po, garo tali lang. Pag napiparos, natutumba, Iyo. yan po ang delikado. So, yellow red. Yellow. Oo. Yes. Opo. Caution. Jay, nadagog mo tabi, Jay, si Kagawad. Kapi sir, kapi. Ayan. Pero ganyan po tulos, ipaabot ko naman sa project engineer po dyan, tapos para ma-advise siya din po so contractor. Iyo. Tayo pa lang sabi ni Kagawad kasi bago mananggad na kulang ito yung mga warning signs so sa pavement na naparte kan widening kan dilampo. Yun po. Tapos ngayon sir, ang saros na activity nga ni, uyan baga dyan sir sa may, kung aram ani Jim, uyan sa may junction pasiling sa Maipon. Medyo may ararom na dyan na parte. Ano na, apos baga sa pag-iagihan baga sir kang sa mga sa mga tractor na load. Iyo. Ngunyan, ipapa-asphalto mo pa yan. Iyo. Di pwede pa rin na. Iyan ang mga araw ka discharge sa mga nagkakwari dyan. Nagkakaraot ka na actually sa mga magabat na truck. Daradara so kinumari ninda. Mga magabatod mga sir, tapos may mga tubig pa. So, laro Yeah. na tinampo. Yung kausakan paggagabakan tinampo. Yun po talaga, oo. Okay. Sige, Migo, salamaton ha. Bala ka na tabi. Ipabot ko po. Ngunyan po, Tolo. Ipabot ko. Okay. Salamaton. Okay, good morning po. Thank you. Jim? Yes, okay. So, Okay na si yan ang Kagawad? topic Okay today. na kay Kagawad, ano? Okay na po ito, Kagawad. Thank you po, Sir Henry. Thank you very much po. Yeah, welcome po, Kagawad Randy. Salamaton na maray. Thank you. Yeah, welcome po. Okay, Jim. PPP, Kagawad Randy Gata, na Chairman Committee on Transportation, Yeah. digdi sa Sangguniang Bayan, kan Ginobatan, Albay. Okay. Okay, thank you so much kay Sir Jay Acuña. Very accommodating siya. Yup. Okay, so yan, Tabi PPP. Ano po yung mga dagdag na informasyon from Ginobatan, Jimmy Nasalita. Salamat, Jimmy, sa report. 8:25 na. Sandali lang ansya sa Kalowens, ano? Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, mga tugang, kan mga minas, ano? Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ngayon, anong bang takot mo? Gutom? Walang trabaho? COVID? Pero bukas pa ang bukas. Panahon ng pumiling muli. Ang dapat piliin, walang bahid ng korupsyon. Ibibigay ng buong buo ang dapat sa'yo. Dahil mahal ka. Ako si Lenny Robredo at araw-araw, pinipili kita. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow!
Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. Hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldaw, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldaw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili, para sa Legaspeños kay Jay Pili. Serbisyo na matanos, Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi.
miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Basta morning, Henry M. May opinion pansarotang paradangog 0134. Hawak na nila ang Senate buda ang lower pag nanalo sabi niya si Guya. Pero mas magayang po ang aranta, Gloria. Yan. Buda si Digong, absolto siya sa mga kaso niya. Si Bongbong pa ang Pangulo. Buda si Sara, hawak nila lahat. Yun. Opinyon kan sa tuyang paradangog. Opinyon kang utaw. Mientras tanto, mga tugang sa iba pang bareta, mating tubig sa Barangay Buena Vista, Legazpi, problema ng unyan kan mga residentes. 1, 2, 3. Ans Galero, mga tugang sa dagdag na report. Hello, Ans. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong baleta, problema ng unyan, kan mga residentes mas kinakan konseho de barangay, kan Benavista sa syudad ni Legazpi and Mati o malat tsokolate na kolor ng tubig na nagbubulo sa indang mga gripo mas kinangani sa mga kanal sa alog asin na minalusot na ini sa pasisiring sa may dagat na parte kan sa indang barangay. Inian na pag-araman kan DCGB News kay Kapitana Esther Ardales ka nasambitan ng barangay kung saan po kung mas o menos 90% ng mga residente ninda ang apektado kang nasambitan ng problema partikular na sa Purok 1, 2, 3, 4, 6 asin 7 ilan sa inidawaan na talagang naapektaran na sinakaobserbar na kan siring na sitwasyon. Anday na sa naapektado kan problemang ini siyo na Purok 5 dahil sa igwaman sindani na sa diring source of water kung saan malinig manigararay ang nagluluwas digdi. Sa inisal na pahayag kan Kapitana na iiling ninda na posibleng nakakausakan na problemang ini iyo ang ongoing na pagkonstruhir nin sa road project o road opening project kan DPWH Second District Engineering Office na nasambitan ng lugar palulusot marini sa may parte na kan Sorsogon. Sigun kay Kapitana, pinagpaabot na rin ini sa nasambitan ng ahensya. Tangan na natulos ko ng masolusyonan alagad sa kunyan. Wala pa ni na nakukuang kasimbagan o kaya konkretong aksyon na may kinaaraman digdi. Importante daw sigun kay Ardales na tulos-tulos man na maaksunan ang siring na bagay dahil saan na tubig ang saraw sa mga pinaglalabigahagad kay prioridad na pangangiipukan sa indang mga barangay o kay sa indang barangay asin sa man ini sa nahihiling na talagang maging target man kan gobyerno lokal kan Legazpi na mag-supply kan tubig sa syudad kan Legazpi lalo na ini mga nasa sur ng parte na.
Ako yan, na gobyerno lokal kan ligasyo man, nakikipagtabangan sa kapitana o kaya sa konseho de barangay, kaya na binavisa tangani na masolusyonan na nasambitan ang problema. Sige. Nag-VP ang informasyon na Little Washington Boy, Ans Galero, DCTV. Salamat, Ange, sa report. Okay, sige, sandali lang Lowen, sandali lang, Lowensa. Pag-text ko sa iyo kung pwede ko siya apudan ngunyan. Kan minus kita rata kasuhapon so protocol kan syudad na bago, boda ngunya na aga, kas bago duman sa morning hirit. Igwa ko mga tugang na-receive na mga reactions. Nata ngaya ta tinugutan sa mga teenagers na bakunado na magruluwas. Samantala ngaya sa mga kung may event mga tugang ang dapat na pwede sanang magatindir dyan, mga tugang kung indoor 50% na bakunado, kung outdoor 70% na bakunado. Nganya ko may point man ini bata kasuhapon. Kadakol naman ang ganda mga aki dyan sa mga malls. Kapali, ay, sus ko, busy ang line ni Mayor. Sandali lang, nainutan siguro kung may uminapod na iba Busy ang linya ni Mayor Rosal. Mga tugang, tabi, ulitunta. Baloon tagiraray. Ayan, Mayor! Good morning, tabi! Good morning! Garo masiramon yun ang pamahaw mo, Okay lang. Tapos na, pamaapod ka na. Okay. Yor, primero, anong inutong tanguna po yung latest na ginibo mong protocol para po sa mga taga Legazpi? Ano po ang basihan kaini kan lokal na gobyerno kan syudad? Yes, Henry, good morning sa gabo sa mga parantabay. Hindi po na kwenta bagong iota from the task force of Legazpi. Ali man lang ini sa IATF, no? Big simplify ta lang para masabutan kan mga tao. Ang aning minsan mag-alabaunon, so sinimplify sa ano ang mga allowed at saka day pa allowed. Okay. Under alert level 2. Yes po. Now, siguro, Henry, ang pasadahan ko sa mga importante sa Pinosco baga. Number one, Mayor. Go ahead. So mga haling Manila, parts of the country, dahil nakaipuhan ki mga requirement kung ano-ano pa, mga pass na yan, negative swab test or antigen. Ang kaipuhan sana, so legitimate or authentic na vaccination card. Opo. Bako sa mga ali-ali kung sain. Yung magama. Tapos sabi, Henry, so mga maagi sa aeroplano, dahil problema, tapos check yan sa pag-check-in. Yes. Tapos sa mga sabas, pigiling po sa PTEX. Ang konsenta lang digdi na pala kong amindaran dahil nga miniting ko sa barangay kahapon. Yes po. Itong mga private cars. I see. Iyuman ang gadyor. So mga nag-kurang baga, o mga burban na ini. So mga nag-arkila pa minsan baga, may nag-arkila mas mari pa bata, mari kung consistent ang checkpoint yan sa Agos. Iyo po. Opo. Paano kung bako man nababantayan gabos? Kita kanin masapar. Yes. Oo. Kinauli ko man ng mga barangay, so under the rules, sa inda ko tayang. Pero malabo yan ma-check gabos. Iyo po. Kaya baka ibalik ko sa triad. Ang triad na po, bako na mag-check kay mga documents. Ilingon lang kunya sa vaccination card mo, saka yung physical kuan mo. Appearance na kung ano ka, like kang sipon or ako or thermal kuan kung ano po kuan yan mo para lang masiguro kita. I hope everyone, mga taga-Legazpi, para sa tuya ini, sa pamilya na ini, di po kita magkumpiyansa na ini alert level 2 will stay until mag-back to normal pag kita nag-operar. Iyo po. In Germany po, kung iliwalid sa BBC ngunyan, 40,000 a day na naman. Naka-lockdown sinday sa ibang lugar naman. Pati nga ni ang Italy, difícil man ang buhay ko na ganda duman. Iyo po. Now,
dahil man sa pigita ako ta, ining alert level because of the lowering down of cases. Number 2, because of the aggressiveness kang vaccination ta sa Legazpi. Opo. Kasi nalbay na. And number 3, we want also to open up some of the business economy somewhat. Talagang apektado na kita gabos. I see. Okay. Pero kaya po lang talaga, Henry, yun eh. No? And number 2, tabi, so mga aki, pwede na, sabi na accompanied by elders. Pero, nangangapunan ako sa mga parents. Siyempre, the parents knows best what's best for their child or children. Diba? Kaya sa mga nagka-arli-aloy, iringat lang, bilang na sa mga 12 years below. Ingat sana. Yes. Opo. Siguro manggasaray. Ayun, medyo yun nag-fade yun ang sa imong signal. Okay na ba? Yeah. May okay na po, Yor. Go ahead po. So, mga 12, okay na ba, Henry, ano? So, 12 years and below. Yes, no? Kung ingat. Tapos, mga 12 years to 17, daroon na po sa LC3. Ka-open po ang ngunyan sa aga. Then, maburo barangay kita pag may kilat na. Idalion tayo ng 12 to 17. Yes, Simple unta na lang. Ang kaipuan lang so baptismal or connected 12 years old na. Sugar dyan, pasiguro lang kita. Simplified lang maray. So, yan sabi. Number 3, so basketball, outdoor sports, pwede na. Laro pa yan. Oo. Pero sabi, sana ang barangay magbanay ta. Ang requirement dapat vaccinated na. Iyon. So kung bako yung bakunado, dahil ka makakawat ki basketball. Dahil ko na sabi. So yan ang mga importante hunta na yung baga ngayon so in Legazpi, sumalog sa mall. Then sa park, pwede na ang Then so curfew, pigi-review ta mo na may kay po ilif kang sabihan. Sanggunian may authority ka ni. Iya po. 11 o'clock, 4 o'clock. Kalimutan na. Kung pwede na, I would recommend for the lifting. Opo. Okay. Yun, lingot mo na. Yeah, kasapon po habang pagdi-discuss ko na bago tang guidelines may mga nagre-react. Buda mo niya na ko kay nag-text na naman sa ko na nagampot po sinda natangay ta tinurugutan na magluwas sa mga 12 years old and below na bako pa ngayon ini mga bakunado. Correct. Ako nga ilang hindi yung ang kaluwas ka to kang IATF paluwas mas presidente na to regulate asking all LGU executive so mga LGUs inire-revoke namin ni Henry. Okay. Mapaluwas na naman ako. Ang problema dyan, may napaluwas na tulos tapos yung nakawo. Kaya anyway, Henry, siguro lang yan kung paano kumbaga nakaluwas na yun na ang minor, ang mga akibay na basta accompanied by elders. Yes. Na yung baga bako man yan vaccinated. Kaya ako, ang masabi ko na lang yan, Henry. Sabi ko ang mga magurang, aramin doon ang dapat sa mga aki. Kung iluwas pa talagang grabe naman guro pagmaki sa loob ng harong, ako, I would advise sa mga parks. Yeah, open places. Then mag-mask and avoid crowded places. Ako, feeling ko, yun na muna. Tanong na yan, Henry. Ang malls naman, extra cost na mo, lalo na kung noong tama December ngunyan. Refrain. Bako man na-fix ko na, dahil ka mo mag-dyan. Pero, medyo pag-isipan. And above na mga vaccinated, pwede na yan. Basta naka-pass. Yeah. Medyo concerned talaga. Anyway, and hindi ko aram kung anong naging basihan, pero ini ang mga guidelines kasi under alert level. Okay. I see. Hello? Medyo nagwawara pa minsan ang boses mo. Okay na ba? Yeah, okay na po.
Go ahead, Jan. Kaya Henry, Opo. ibig ni ang mga rules under alert level 2. Opo. I see. Ibig ni Henry, yun yung mga prohibition and allowed. Siyempre, susunod dun tayo yan. Iyo. So, ang basis Siyempre, mo mga yun, tao, pero basihan- sabi ko na nga ni, in-advise na naman ni Presidente to regulate. Iya. Kaya, Iyo. later on, kung mahiling tang medyo kung ano ini, mapaluwas kita kung paano tayo ni Ayan. mapakaray. Pero sa ngunyan tabi, ilingon taon ang situation ta. Oh, so ang gabos na basis kan your tabi nagginibunin do sa syudad, niyato sa syudad, hali duman sa IATF National. Pati ning pagtugot sa mga Ngunyan minor. tabi, dako nung mambaga Henry nagsabi discriminating sa mga kinat, sa mga din nagpabaksin. Oo. Say pa man po kita nag-implement at actually, no dine-in kan mga dine. Pa man baga. Iyo baga. Dahil pa man baga ta, iba kaya, medyo kuan man, lalo na so iba man ang paghiling, iba man ang pagtubod. Resultado ta po yan. Alagad, mahilin ta ang datos. Nadawag ako, Henry. Yes, sir. Very clear, very clear po. Kung nadadawag ta ang datos, like in Metro Manila, the data will not lie. Nakula talaga ang pinagbago, di ba? From 10,000, nag-800 na lang kita throughout the Philippines. And this is maybe attributed also to the vaccination. At this may difference. Even in the US, kung mahiling mo, nagiriling na sila football, basketball, sa mga arena. So meaning, may epekto man. Then ang aning mas sinday. Sa US, wala nang mas akong na mas sa television eh. Yes. Kaya sabi Henry, nangapunan ako sa mga kababayan ta, nasa ngunyan, matabang ang Legazpi, pick open ta na maski ba ko sa taga-Legazpi. Basta sa vaccination site, dahil kami pwede mag-log naman sa lugar nila. Kung pwede kami disinda. May mga schedule kita. Ngunyan tabing aldaw ta ka sa aga, concentrate mo na ka sa 12 to 17, tapos sige nang rulwas. Sabado, Domingo, ma-concentrate naman ka sa barangay o malls. Iyon. Okay. So, sumagibog ta ka schedule. Saturday, Sunday, papa-overtime mo ta ang mga mga frontline officers ta. Opo. Para lang sa mga sa Indo ka boss na mapasta ka na ini. Sa nguyan tabi 183,000 na vaccine ta. 183,000. Now, out of this 115 lang ang tunay na taga-Legazpi. Ayun. So, iba kasi Henry, mga nagatrabaho, iba-iba, pinaksit na na. Pinaksit na tabi. Kaya dakulo na kita, pero dakulon man bako taga-Legazpi, kaya nakatabang naman ang Legazpi. Iyo po. And siyempre, sa iba sa mga government agencies, no? Like ang DOH, ang provincial government, nag-reinitiate man yan. Iyo po. Now, ang fully vaccinated sa Legazpi is about 84,000. Which is about 57%. Ayun. O 58%. Surusubra ng kabangano yor sa target so, on target kita. Duman sa herd immunity na maka 70% kita by December. Okay. Kung di makasurusubra pa kita kadiit. Yes, opo. Okay. Yor, pwede po maklaro ini na 50% sa mga indoor activities na bakunado and 70% sa mga outdoor events tabi ang dapat na participants? Base naman sa bagotang protocol. Actually, Henry, ini mga guidelines na ini, dahil ang assumption is bakunado. Yes. Yan ang importante talaga, Henry Digdi. At least may difference na kita. Opo. Pero siyempre, kay Puan, ang mga bakunado ba, may mga instances, may mga cases pa. Kaya, sige 70% na pa. Ayun. Pero Henry, may mga incentive po sa may mga lugar na may mga seal of Guan. No? Yeah. Excellence. Yes. Sample ko dyan, Pacific Mall, Ligwa yan. Ligwa, correct. Dinagan ko na SM. I don't know yung Ayala, kung nalaganay nito. Dahil pa ako Iyan po, may mga additional yan 10%. Ang meaning kaan, may mga safety nets ka, may source na nakapasar sa IATF. Na pwede mong taasan. Yun po yung napiga po na incentives kang IATF. Yeah. Okay. So with that, Yor, anong inaasahan ta sa Pasko sa publiko? With God's grace and sabi nga ni God have mercy on us. Sana day na mag-spike. Yeah. Pag day na nag-spike ini, doon diretso na ini, sabi Henry. Pero dapat doon diretso mo ng vaccine ta.
Yes po. Yes po. Oo. Now, ngunyan, yesterday may 8 cases pa kita. May mga padiit pa. Kaya extra cautious tabi. Yeah. Opo. Okay. Yun naman sana po, unless na may pangapudang katabi sa nagdadangog mo yan. Siguro may naningawang ka, suburo lang. Ayun pala. Subo lang. Sabi na sa Kamsur, sa Kamsur. Sa kuya. Subo lang. Dua yor pala nga, Yor. Dua pala. Dua so ikakaro pala sa imo ngunyan. Henry. Apo. Grabe, di ako pwede magsunod ka. Kung di man akong basihan. Iyo. No? Kung yan nagbubulan sila duman, look out yung kang pulis, buda kang DILG. Di ba? Basta kita po nagsusunod. Iyo po. Na under alert level to, di pa kita pwede magburulang. Tasa burulang baga. Medyo may nahilig kayo, nagsuryo baga dyan kaya, baga paano. Yes. Kaya pero di pa pig authorize yan. May purpose. Kaya tabi, pasensya, I cannot go beyond regulations or guidelines given to us by the IATF. Iyan. So bawal mo na pantupada. Buro lang, ano? Malap-lap na pag may piyesta. Ang kararaw nga ni Henry, bawal ang bulang, pwede daw ang tupada. Bawal man po ang tupada. Iya po. Iya. Pero palang kaan, Yor, so sa kuya kaso apon pa, so barayli da, Yor. Gusto na magbarayli. Ang barayli, pigkaurulay ko na sa mga barangay. Oo. As much as possible, alion tango na yan, ang mga dayo-dayo. Demo ng barayli sa barangay. Sabi ko, kung may buro barangay ko na, sabi nga niya sa tuya, kukudal-kudal mo na kita. Kurudalan? So sa kurudalan ba ka to, Henry, mga panahon nindo? Mga panahon ba ito? Kukudalan mo na to. Diba? So kung ang kurudalan nyo, pwede nga na. Pero saro sanang barangay, sa mga taga-barangay. Sa barangay, may mga puro party, outdoor, ito, yan. Nakagma, nawala na ngayon na December. Pero, masingan ang basketball, bawal ang dayo. I met already the barangay captain yesterday. Precaution po senda. Ako pa siguro kita. Maka naman ang Christmas na maging bloom na maging problema na naman. Kaya I really put a lot of weight o task sa mga kapitanta. Although paragal naman yan. Pero sabi ko, senda monitor, especially sa mga cases. Continue po yan. May granular lockdown kita. Henry, remind ko ang publiko. They po exempted dyan. Case to case kita. Pag may nag-positive, di ako ma-declare kay citywide, di naman yung kaipuhan, or barangay-wide, or puruk-wide. Ang kaipuhan ta sana, so granular sa rong compound, kung tinamaan yan. O sa rong arong, yan. Then sa mga offices, under MC 86, na so mga heads of office na ang mag-issue. So mga opisina, pag may nag-positive, I hope they are complying. Baka na naman dyan na Henry, may pumutok na naman. May mga nag-positive na, nag-iriroan mga heads of offices. So gabos kita, nagkabirigla na naman, naubos sa rong opisina. Kaya may regulation pa nung yan na bako na sila under the local government. Pero they have to police their own ranks. Anyway, Henry, yun na muna. And wait for further notice kita. But again, Henry, gusto ko rin tawang doon sa mga magurang tami, you know what's best for your kids. Aram ka naman po, extra careful kita. Kung pwede, ako advice ko, ang mga sa mga open area ngo na, iluwas ta. Ini mga crowded. Bako man mataram na naman sumol sa kuya, patangay meron makabawi-bawi kami. Pero siyempre, I'm reminding everyone na day po yan mga bakunado, di ba? Mas tama man sa ibang reactions. So, medyo extra careful kita, no? Iwan sa tabi, Henry. Salamatan po. Salamatan na maray. Alright, thank you so much, mga tugang mayor. Ay, sus ko, may anyway, may sarong kandidi. Sige, ikuan ko na lang ini kay mayor, may concern siya. Sige, i-forward ko na lang po ini na hapot kan sa tuya na saro sa mga paradangog ta. Tungkol digdi sa sa saro daw naggrupo na nag-organize. O sige po, forward ko na lang kayo yun. Okay? Luens? Well appreciated ang sa imong paghalat, ha? Kaya lang, pasensya ka na yo. Ihado, Ihado. Dagdagan ko na lang sa Pasko mo, sa kasal mo, ha?
ang importante, malaman mo to. Okay. Okay, sige. Mga nay, aram taga-boss na importante ang tibay kan resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya ang mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming girumdumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Excuse me po. Ara mo, Angel. Ara mo na. Dapat nag-Bear Brand ka ito. Nasobran nga niya ako, sir, sa Bear Brand. Gari, kulang sugatas mo eh. Salamat kan sa nung pagkantabay. Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc.
Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy Champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Sudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 9 minutos, makalis ang alas 9. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Tinauanin linaw kan Department of Health na ang mga kapamilya asin kaiba sa arong kan mga healthcare workers daiman kaiba sa COVID-19 vaccine booster shot o booster kan gobyerno. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ini sa rason na ansakop man sana kan emergency use authorization kan Food and Drug Administration na booster dose minasakop sa mga frontline healthcare workers, senior citizen asin an may mga comorbidities. Sa iyang ipinaliwanag na sinda matutok muna sa tulong sektor kan populasyon base naman sa EUA na igwa sindangunyana. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod.